What is up guys? So, good morning. Welcome back to my channel. So, for today's vlog, um, another idle issue na naman tayo. So, ito mga vlog natin is uh, more on ano eh, idle issue talaga eh. Kasi mas marami nag-request ng ano yung mga iba't ibang factor na nakaka sa idle issue. So, ito, napaka-basic lang naman ito. Uh, pero malaki ang nagiging epekto nito sa idol. So, akala natin si Selbo na naman. So, tingnan na natin to kasi madali lang naman. Tingnan natin kung makukuha natin sa cleaning. Ito yung pag-check ng PCB valve. So, labas tayo. Try natin baklasin ang PCB valve. Kaya, kaya siguro nag, nag, namamalya. O kaya pag in-start natin, kumbaga pag, pag on natin kung parang hirap hirap minsan hirap yung mak makina sa mga automatic transmission yan ramdam na ramdam lalo na pag dinala mo sa drive o kaya reverse yan mararamdaman mo na parang nanginginig yung makina so isang factor din tong PCB valve para labas tayo check natin so guys madali lang naman siya matagpuan so punta muna kayo sa mismong engine so dalawa yan so ito siya kung ano yung, nakadikit yan, sa lancer ito yan tatanggalin lang natin tong hose ito tapos i issue lang natin ito ng by 14 so check natin o na natin. So, natin tanggalin tanggalin muna natin itong ah, uh, hose kuha tayong 12 ah, uh, madali lang naman tatanggalin so check natin kung okay pa siya So, ito yung PCB bulb natin. So, check natin. Ayan guys, natanggal na natin yung ating PCB bulb sa Lancer GLXI. So, papano nga ba yung pag-check ng ating PCB bulb? So, yung una, yung pinakamadaling pag-check is, kalugin lang natin. Yan, pakinggan nyo. Yan, pag may narinig kayong konting nagbabounce, ayan, medyo yan, medyo good siyan. So, pangalawang check natin, uh, pag-ihip. So, kasi ang PCB valve is one way, one way lang to, na <coughs> paglabas lang ng hangin galing doon sa engine natin, papunta doon sa, sa total body. So, papa natin check. So, eto naman, pinunasan ko, nilinis ko, talagang nilinis ko mabuti para safe. So, ihipan natin lang to. Dapat, yung ito, itong maliit na to yung galing sa makina dapat pag inihipip pa natin, lalabas yung hangin dito papunta doon sa, sa hose na nakadugtong dito and pupunta siya sa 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 doon nga sa may total body natin so try natin yan narinig nyo naman diba meron so goods So, check naman natin yung kabila. Dapat pag inihipan natin to, walang hangin pabalik. Okay? Try natin. So, wala. Wala. So good 'to. Good 'to. So siguro lilinisin lang natin siya ng <coughs> ating Total Body Cleaner. So kasi ito ah uh, one way lang dapat talaga 'to. Yung iba naman kasi Merong stack open, stack uh, close. Tawag doon. Kumbaga na-stack siyang naka-open. Pag stack open, pag inipan mo magkabila, lumalabas yung hangin. So kapag naman stack close, pag inipan mo magkabila, parehas walang hangin. So dapat, one way lang yung hangin. Okay? So linisan natin siya gamit yung ating... Yan, carburetor cleaner. Para kahit papano kung may nabuild man na konting uh, oil dito, is kahit papano gumanda yung ano, yung flow ng hangin. So, okay, try natin linisin. So, yan linisin natin. Sige, lang natin 'to. naman ito yung pang test natin lalabas naman siya dire diretso yun o okay, kita nyo lumalabas so dapat dito walang lalabas sa kabila ha ah, pabalikan labas nyo dapat kung ayaw nyo ihipan gamit ang bibig pwede rin naman mas safe to Ayan, makalug na siya. Ayan, na yan. Hindi pa. Good na <coughs> so kita nyo mas, mas malakas na yung tunog nya yan kung naririnig nyo yan mas malakas na yung tunog nya hmm. okay na yan so palit na lang natin kagad ating PCB valve So, yan. Kakabit na natin yung ating malinis na PCB valve sa inyo. So, narinig nyo, Mas malakas na ilog kay kaysa kanina. As long as na hindi bumabalik yung hangin. Pag hinihipan nyo to, is goods na goods yan. Kasi malaki din na epekto nyan, lalo na pag pag sisindi kayo yung aircon, bumababa, yung idle nyo. Ibig sabihin, kinukulang yung sinusupply na hangin ng engine dun sa ating total body. So, ayan lang. Madali lang. So, make sure lang na maigpit talaga yan. Para walang singaw. Tapos, check nyo na rin tong hose nyo kung baka mamaya may, ano na, may butas. O kaya baka naipit. Tas, ayan, check nyo na rin yan. Ayan. Pitan lang natin yan. Dapat maigpit talaga yan guys. So, okay na yan. So, balik lang natin ito. Hindi naman basta-basta mahuhugot -basta, yan. So, okay na yan guys. So, tingnan natin. So, ayan guys. Nakabit na natin. Nalinis natin. Napansin natin na mas lumakas yung alog nya. Ibig sabihin, mas maganda yung magiging play nya sa hangin. So, yung PCB valve kasi natin, ano yan? Eh? Ah, yung ah, positive crankcase ventilation valve. So, ibig sabihin, tumutulong yan doon sa ating intake manifold para mag-supply pa ng hangin. Kung minsan nakala natin kasi uh, alam niyo yung pagramdam ng parang misfire o yung parang nangangatog yung makina natin, mas malakas yung shake. Ibig sabihin hindi sapat yung sinusupply supply ni ni intake manifold natin o yung ating o yung ating air filter, yung galing sa air filter o yung map sensor hindi talaga sapat yun kasi kailangan talaga yung galing sa makina tulong kaya kung sakaling kanyari <coughs> nag start ka diba nangangatog nangangatog yung pakiramdam ng makina mo baka ito yung isang dahilan so check mo muna kaya nga sinasabi ko baka lang baka lang makatulong sa inyo sayang naman diba kaysa magpagawa tayo agad o dalin ka agad natin sa ano baka mas lumaki gastos tapos malalaman natin yun lang pala so mura lang naman yan nasa nasa 100 plus lang o oh, 200, 300 something na ganyan. <coughs> so, yung akin kasi nilinis ko lang din naman ako oh, bumili nung bago. So, minsan, ngayon, sa aircon natin, bumabagsak, namamalya. So, kala natin, palyado na. Kala mo, misfire. So, yun lang pala. So, ito yung sinare ko lang kasi uh, baka makatulong lang naman ulit. So, again, palagi ko sinasabi hindi po ako legit na mekaniko. Ako lang ay DIY. So base lang sa aking uh, pagdi-DIY sa iba't ibang kotse na rin. So sana makatulong ito ang video na to eh, ulitin ko DIY lang, hindi po ako legit na mekaniko. Baka lang makatulong sa mga idle issue natin kasi napakarami talagang epekto o marami talagang ano iba't ibang dahilan kung bakit yung idle natin is uh, hindi maganda yung laro. Ito, meron din naman PCB bulb sa carb. Ang alam ko yung sa carb ay same lang din naman. Kaya so, mas malapit yung PCB bulb niya doon sa may carburetor. So, sa ating kasi EF ay bad ng kaliwa. Kaya, check din natin yung mga hose. Baka may leak naman o kaya naipit lang. Check din natin. So, salamat sa panonood. Kahit kundi pa lang tayo. Salamat sa tulad sa inyong sumusporta sa mga bagong nagsusubscribe. Ah... Uh, Ingat tayo palagi. Keep safe, ride safe and respect. Bye-bye.